Pagkatapos nito guys, pag tapos na yung anihan guys, papakawalan ko na itong aking mga alagang itik at pato. So ayan guys, nakakulong muna sila habang may mga palay pa kami. Pagkatapos nito, pagkatapos ng anihan, papakawalan ko na yan guys para mangitlog na naman sila. Nangitlog na ito guys, kaso nahinto kasi na stress. Kasi dapat hindi sila magkahalo. Tas itong pato. Inaaway kasi nitong mga pato na to, yung itik. Yung ganso ko guys, pinaano ko dun sa aking kapatid. Pinadala ko dun sa bahay nila kasi wala nang mapaglagyan eh. Maliit lang yung kulungan namin.